Nagnegatibo sa paraffin test ang 12 ka mga sospek sa nahitabong pagpamusil sa Cotabato City. Apan matud sa kapulisan, dili daw kini nagpasabot nga absuelto na sila sa kaso. Ani ang report. Gikumpirma sa hepe sa Police Station 1 sa Cotabato City nga negatibo sa paraffin test ang 12 ka mga sospek sa pagpamusil sa Barangay Rosary Heights 12 sa Cotabato City niadtong Lunes kung diin namatay ang duha ka kandidato sa pagkabarangay kagawad sa syudad ug usa ka residente. Apan bisan sa negatibo nga resulta, dili daw kini nagpasabot nga absuelto na sa kaso ang mga dinakpan. Pwede na hindi sila yung nakapagpaputok or maybe hindi kumapit yung mga gunpowder residue po sa ating mga suspects. Yung paraffin test po natin is not conclusive, no? Hindi po ito yung makakapag-determine ng magiging result ng ating kaso po. Pero kino-consider niyo, sir, yung possibility na may mga nakatakas po? Yes po, kasi sa ating pagpunta po natin sa crime scene, meron pong doon sa pinakalikod, parang may bakod po doon na nasira and parang may mga footprints or footsteps kasi kwan po yun parang marsh, maputik po yun sa likod, kaya yun po ang tinitignan namin. Marami pong nakatakas, di natin alam, we are not certain kung ilan po talaga yung nandun sa bahay or dun sa area. Sa karon ginapaabot sa kapulisan ang resulta sa ballistics examination. Nag-request po kami ng cross-matching sa ating ballistics or ballistic examination sa ating mga firearms tsaka sa mga na-recover po natin na empty shells sa area at mga slugs. Para makikita po natin kung saan po ba talaga, saang baril galing yung mga empty shells. Samtang nagpasaka na og kasong multiple murder with multiple frustrated murder ang banay sa tulo ka mga namatay ug tulo nga nasamdan atol sa pagpamusil. Mipasalig sab ang kapulisan nga padayon gihapon ang ilang investigasyon hangtod wala pay katin-awan sa kaso. Tuloy-tuloy pa rin investigation para po ma-point out talaga natin kung ano ba talaga yung nangyari sa incident. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.